greetings everyone uh, th in this release we're going to talk about the home row uh, this is in connection or a continuation with our first uh, ng video release which is katong the preliminaries in keyboarding and karoon, Uh we're going to talk how to use or how to practice how to properly practice your uh, home row or your home keys so let's start so What are the home row keys? What is its definition? The home row are the keys located in the middle of the row of the keyboard. So, katong naa sa taliwa, those are the keys ASDF, GH, L, and colon. So, uh, very familiar. Uh, pag tanaw na to, so, uh, very familiar. Kung tanaw sa itong keyboard, wala yung keys diya sa taliwa. Okay, sa tliwa, sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa unong karos diya sa itong keyboard, naa na siya kung magsugod na count sa pinagibabaw, naa na siya sa 1, 2, 3, ikaw pat. Kung magsugod na count sa ubos, pataas, naa na siya sa ikatulo. So, ilham mo na ito na. Kaya pag may tag home rows na ganit, A, S, D, F, uh, G, H, J, K, L, and colon. Kung ating extend, ang itong home row includes caps lock, ah, uh, katong double quotes or quotations and enter so kato pang palapadon pero ang very basic so ang pinaka basic lang sa tuwang home row is ang ISDF GH and JKL and colon so home keys are exactly home so kung ato no naon from the term itself home keys literally exactly it is really home Ganon home man So the home row is a base where all fingers rest and or come back after uh, typing. So after pressing a key, basic asa nga key sa keyboard, ang imong tudlo muli dyan na siya sa imong home row. Kuha niyo So ang imong buhaton na na is to always put your ping, uh, fingers, always place your fingers in the home row kaya para mas mapadali ang imong pag-type. Ano man, diha ka sa home row comfortable. So dapat diha ni mo ibutang imong tudlo dayon uh, para mas papadali na ang pagtap ni mo karon sa uban pa ni mga mga uban pa nga mga characters dia sa mo keyboard. To master it, you need to build a muscle memory. So ako nang kita to ni Age. Uh, unsa -un, un siya -un para memoryado na sa imong kuan, memoryado na jud sa imong uh, mga muscles or sa mga tudlo tanan nga iyan ang matuodan so pagkakita sa mata automatic na uh, i-press ang keyboard to keys nga go uh, key nga emergency tanda for example kita like, ka go nga master so pag tanaw pa rin buan sa master pag attempt mo type sa master automatic na si finger na ang mo uh, or katuod na di si finger kung asa dapita ang key nga i-press so muna ang atong example nga muscle memory so unsa among to pag build ug muscle memory in order for us to build a muscle memory we need to practice it. Ato na siyang ipractice. keep on practicing. So ato na balik balik balikon atong balik-balikon o execute, hangtod nga ang atong mga muscle, uh, maanad na siya. So practice your home keys and the rest will follow. So uh, sa previous na itong uh, lesson, katunayon ko nga, uh, basta ma, uh, kung ano na niyong accuracy, mo follow na niyong speed. So, mau po to. Uh, mau to. So, connected to siya ani. Uh, once mo practice kese mo home keys, accurate na ang pag-type nyo sa home keys. Ang imong speed and everything and everything uh, kanang, kanang, kanang will follow. So, di na ka mo trying hard nga kanang na mag-type sa keyboard. So, karon siguro na practice mo sa keyboard struggle pa. Samot kayo, wad doon mo kakita o kung klarong output kinara mo sa cardboard nyo keyboard. So, struggle pa, gahi pa kayong tudlo. So, yung mga pato na, na practice your home keys. Just practice, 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 practice. Taman nga maka hibauta. So, balik-balik ko na to. Balik-balik ko na to practice. Balik-balik ko na to press. Kung ito nasa exercise, pwede po mag-set kayo yung exercise and have someone to <coughs> tawag ka ng uh, mag-tanaw ni mo, magbantay ni mo, mag-record ba rin yung video ni mo, o magbantay si mo sa iyo, kaya para mas tawag ka ng hibauta, kung unsa progress next why is it so important simple the home row contains the most used keys while typing learning those keys will make you easier and to learn other keys guy ah tug ang home keys kuno contains all the letters or characters kuno uh, mostly gamit so kung atong timan, kung atong anong, tanaw na to kung master home keys mas mapadali na nimo ang pag-press sa uban pang keys. Kaya naman, naraman man na sa iyang tungod. Okay? Basta kay bawa lang ka kung unsa ang uh, characters nga nasa yung aning, uh, aning, particular nga finger. So, pag imong kamot nasa yung home key, unya, katong uh, ang next nga character yung i-press is naa tungod sa imong kitay sa pinky finger. So, ang imong pinky, uh, pinky finger diri sa A o imong kumingkeng diri sa A. Pag nakita nimo ang Q, mas mapadali na nimo ang pag-press karon sa Q kay naman na imong kamot sa A. Unya ko pranitan gahi imong kamot yawa kay muscle memory. Ang imong tudlo diha, di ka pa na siya makaabot sa Q. So, di ka pa makaabot sa Q, di basa sa si imong utok, inigbasa sa tan-aw sa imong mata. Diktar di, di, di sa si imong utok nga asa ang Q, dahil ang Q diri, na ang Q, Ya, yeah, gamiton ang pag-ingon sa utok ang uh, huy pinky finger ikaw na kasi kay wa may di man ah uh, tawag ara. Wa may memory si pinky finger ni Q. Mano di na ma, ah, uh, na matud-an. So gahi pa sa kuan nga imong kamot ni tikig ang mutudlo dan ang usog. So technique pod one thing di mo mangusog kung mo press mo keyboard. So unsa naman ito simple ra just put your hands or put your fingers in the home keys kanang pinagaara nga pagkabut uh, pinagaara pagkabutan nya pinagaara po ni press na to di nang murat ang natuplok og sanibang nga ka kaadto so again pina smooth ra na, na touch typing kung atong tawgon so finger assignments so mao nga atong finger assignments sa atong home keys K L colon so atong A na sa atong left hand pinky finger so atong kuming king left hand ring finger atong S Left hand middle finger D, left hand index finger F. So right hand index finger J, right hand middle finger K, a uh, key. And then uh, right hand ring finger L, and right hand uh, right hand pinky finger is or kuminting uh, ni mo is semicolon. So asap nandapita ang G o H. So ang G o H, si G nasa sa left hand index finger. Si H na po siya sa right hand index finger. So pag kabisado na Muna, kabisado na ni Muna eh, kanyang tanang home row. Ang balik, kung kabisado na ni Muna yung home row, paspas na ka mo tayo sa mga home row, mas mapadali na ni Uban, including G and H. So, movements. So, how are fingers supposed to move? So, ang imong kuming king, ang imong tudlo ni mo, just simply, Ibu Isaka Ibu Ibu Bos Sodiara Ukun saya na asih yang tunggu dengan nak perform ada sulukat dari saat picture kenang tenang perihal colors tenawa je puning jona colors aku kus atau blok mau mau ni saya ketong last ngebi jona to so, tenawa ni mukong mau ubah so pag mau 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 perihas mau na siang imu gamiton to press that certain key so amai tabo Nak ambay kanan na idinali an nga pag practice o keyboarding wa unsa manay technique o unsa manay kena kinahanglan dapat kan, kena jogi mo pamingkamot to press out to build a good muscle memory kana so ingana jud na so sa amo na ta pag pamingkamot build the good muscle memory practice okay practice and practice and practice so mo to Wati kinahanglan na in kundi to practice. So assignment just to recap, <clears throat> just to recap. Oh no, not not to recap. Assignment uh, to be submitted on Google Classroom. Since kibaw mo kung nagsugod na practice sa keyboard nga ginama. So my first question is, have you built your own technique? Okay? One, have you built your own technique? Number two, have you followed the ergonomics? Again, number two, have you followed the ergonomics? Number three, is typing frustrating? Why? And uh, number four, what are the keys in your home row? And number five, in your practice, did you apply finger assignments? Again, in your practice, did you apply the proper finger assignment? Okay. Oh, mortal, mortal. So, maybe that's all. And uh, I'll open a submission in Google Classroom. Uh, and that's it. Goodbye.